Want skin that glow instantly without expensive product? I got the secret. Renewal and providing moisture, it helps achieve a long-lasting and radiant glow that help reduce the appearance of fine lines and wrinkles. Calamansi facial cleanser with niacinamide. Improve enlarged pores and fine lines. 2 tablespoons of calamansi facial cleanser. Heto nga po ang aking ginamit, tumutulong magbigay pantay na kulay lalo na nire-refine nito ang balat natin. Mas pinoprotektahan nito ang balat natin lalo sa palatandaan ng pagtanda at ang ganda ng benefits na dala para sa ating mga kutis. E-oil. 1 capsule of e-oil, tumutulong ito sa yaman na rin sa collagen na mas binabalik sa sigla ang ating mga balat, leading to a healthier glowing skin at nagbibigay renew lalo sa balat kasama na rin ang refining lalo sa pores na nagbibigay smoother, brighter at more even skin tone lalo na nagbibigay refresh glowing complexion. Perfect itong pinagsama natin na maganda gamitin kahit pa pang araw-araw. Ilagay lamang ito sa spray bottle, depende na rin po sa ating gagamitin o paglalagyan. Magandang benepisyo itong calamansi kasama ng e-oil, mayaman sa vitamin C at vitamin E na mas kakailanganin ng ating mga balat. Para sa pangingitim, maganda ito gamit-gamitin, nag-i-improve ito ng appearance of hyperpigmentation kasama na rin ng even out skin tone. Kumuha lamang ng bulak, dahan-dahan ilinis sa ating balat. Kahit pa bago tayo matulog sa gabi, ito'y maganda pang linis, nire-renew ang balat, refreshing, rejuvenating na rin sa ating kutis. Nagbibigay moisturizer at hydrate, nagbibigay malambot, kasama na rin niiwasan nito ang pagka-dry skin ng ating kutis. At tumutulong bawasan ang palatandaan, fine lines at wrinkles ng ating balat. Thanks for watching guys!